hapunan mga 8 o'clock. Ano? Ngunyan tabingal daw, ta i-clarify ta ining sa iyang ano yan, ilinawas tabi na mga protocol. Hello. Hindi po sa Legazpi. Mayor, good morning tabi. Morning, Henry. Yes sir, welcome po sa satuyang programa. Mayor kasabago Thank po. you. Yeah. Well kasabago po, pigsaro-saro ko ini na sa imong advisory na ilinawas para sa mga taga Legazpenyo. Yes. May nagkapira lang pong kahaputan. Primero, Iyo. inutunta po ini na pagluwas kang 18 years old, restriction sa 18 and 65 years old, Mayor. Ano po ang mga kondisyones na sila piling lumawas sa Actually, because of the, although DOH na level 4, Opo. pero may precaution na ang LGU. Kaya po ining 18, 65, balik na yan. Okay. Pinalik na. Pasiguro lang. I see. Okay. Sanay po mabagtang face-to-face. Iyo po. Okay, so kung halimbawa mayor dahil masindak importanteng lalakawon, prohibitin silang magluwas muna, tama? Iyo tabi, unless essential. Ayun. Okay. Ini po yun na may namin yung kapudig di pag-abot sa mga establishments, ano? Mapiling magbukas, alagad may kondisyon. Pag-abot sa 10% and 30% na customers tabi. Pwede po maklarify ini Mayor regarding sa mga vaccinated individuals sa Malaog? Yes. Actually, sa vaccinated, mapapalo sa kungon yan dahil nag-discuss kami kahapon. Total may 30%. Buda, ini kasi, ali yan kasi sa DTI and IATF Opo. level 4. Pero pwede mo mag-ibok yung mga additional or pwede mag-ibok sa diri ang LGU kung halimbawa dahil paki-official. Tango yung bagay, ini DOH lang ini level 4. No? Opo. Tigala tapaso sa national. Precaution ta lang ini. Opo. Kaya ngunyan tabi, Henry, mapaluwas kirara ko adaw tabi. Na total sa mga non-vaccinated, tuko maninda sala ito, ano? Yes. Kasi ito kasi sa level 4, pasiguro to sana. Ngunyan, i-relax ta muna ito for the meantime. Unless mag-declare na ki ang national. Ayan. IATF. Kaya ngayon, mapaluwas giraray ako, punta na lang tabi sa mga establishment, sa mga na-mention taduman na vaccinated, baka magre-reklamo sa mga iba. Yes. Kung may maniyasala, di ba? Yes, totoo. Mga vaccine, no? Bata trabaho yan. Iyo po. So, i-relax mo muna ini. Okay? I see. So may amendment, Mayor, kaya ni tabing iluluwas ka, Ngayon na, no? iluluwas ko. Kaya gusto mo na dadangog sa mga malls, ito po, makakalaw po ito ngunyan. I see. Provided, but sunod dun po sa mga rules na 30, may 50%, para pasiguro kita. And of course, wear your mask. Iya, oo. Tama nagharap po talaga yun. Talibo ba, ining mga outdoor baga na mga establishments, mga alfresco, etc., 30% dapat pwede, pero ang must-serve niya dapat fully vaccinated. Yeah, pero day na mo, actually, yan kasi ang nakalag sa IATF. Gabos kasi yan IATF, pakumanan sa buya Opo, I see. IATF po yan Oo. So initabi your na maski so 10% muna, ikon mo na, i-disregard na muna ini. Karen yan. Ini po, igabaga digdiki sa mga 10% ngaya, na fully vaccinated individuals, buda sa mga master, fully vaccinated man dapat. Basta mapaluwas kita ngunyan, nai-relax na muna yan. Ay, very good. Not unless magluwas and resolve one, so official lang ka. Kasi ano mo, so task force na pa no, nagpasiguro lang kita, pinadaraan ba kita? Iyo po. Level 4 na kita, high risk na. Yes, yes. High risk na. 29 kita kasugma. Iyo manangga. Pero yan, dahil nga ni, because of that clamor, so sige, i-relax natin yan, basta provided so other rules ta, so mga 30%, 50%. Sunod dun ta yan. Yes, very good. Doon lang ang babagunta sa non-vaccinated. Aya, ito lang tabi, ito lang tabi. Okay. Tabaka ngaya kung may ano yan, pero bako mananali sa muya. Actually, explain ko nga bako mananali sa muya. Oo. I see. Actually, alian sa IATF, DTI, kwan yan. Iyo mananggan. So, national ini. National ini na. National bagay. Maski basahon mo sa national po yan. Iyo po. Nailing ko sa national ini mananggan. What about tabi? Bagay yan, Henry. Opo. What about tabi yun sa mga gatherings ta? May pagbabago ikang iluluwas? Yan ang siguro na
i-hold ta muna. Lalo na sa mga mass wedding. Yan. Ako may mass wedding ko kita. Pinakancel ko na muna yan. Sa mga mass wedding. Masisimbahan, di ba? Nag-order na rin si Bishop. Directive na rin na daingona. Iyo baga po. Oo. Okay. Kasi ang inviting eh. So, doon kita mayor sa order nindo sa Legazpi Task Force COVID, ang babaguhon lang itong suduman sa unvaccinated. And vaccinated. Iya, kasi nagurulay kami kasubanggi, maraming discuss mi ma. Today pa man sa pinaka-national na, natalis kung talagang national na, ini kasi DOH. Precaution ko ta yan. Kasi DOH na yan eh. Diyan mo na mabase. Iya po. Okay. With that, Mayor, ano ang nakatrigger po sa LGU buda sa DOH na mag-declare sa Legazpi na kita po nasa alert level 4 na? Actually, baho kami. DOH. DOH. DOH yan, Henry. Nagbaraan Legazpi dyan. Nagahalap lang kita. Ang may discretion ka ng DOH. May computation sina kan, Henry. Apo. Base sa competition nila, naghahalap lang kita. Bako kita nag-declare sa dirita. I see. Kaya kumaling mo ang albay-wide and region-wide. Ang sa inda firming mga data. Iyo man ang ganda, no? So, naka-trigger ini. So, paglangko ka sa hapon kit 20, pero ito, 29? Even before, kasi nag-average kitang 15, 18, 14. Tsaka kadaklang ka itong mga bagong cases ta, Henry. Bako man contact trace. Ayun. Bago yor? Mga bago. Halos labing ka ba nga? Oo. Okay. Ano daw tabi, Mayor, sa iling mo ang rason sa biglaan na paglangkaw kang kasong ini sa tuyang syudad? Well, ang ibig sabihin ng virus, makusog pa talaga. Yaon pa sa to, ano? Makusog pa talaga. Oo. Bata sabi kang DOH, dominated na po ang Delta variant. Yun ang problema ta. Pero nailing ko. And nguyang pati, Henry, sa mga vaccinated, may mga nag-positive, no? Iyo po. Okay. Kaya nga yun ang medyo ako lang diskursos mo niyan. Iyo Okay, so ayor, ini po na mga sandali, may text digdi pa lang tungkol sa pagkarigo sa Boulevard. Gari kasabay itong bawal tabi yor sa loob ng 10 aldaw. Ay bawal po yan muna. Bawal na po. 10 days lang naman. 10 days, oo. I see. Okay. So with that, sir, sisay po ang may strict to implementar mo na ma-monitor kayo ng order na ini? Well, iguwag itang task force. Yaon dyan ng COP, ang PSO, ang task force Kalinigan. Yun yan ang mga enforcement agencies mga enforcement team ta. Okay. Uni nga rin sarong hapot digdi, may mga exam dayor na tinamaan pa lang kayo ni. Ano pa ang kwenta kayo ni? Mga ano? May schedule tabi na board exam sa PRC. So mga board exam po na naka-schedule na, di po apektado yan. Schedule na yan. Approve na yan ka national. I see. Okay. So with that, tabi, ano ang garo penalidad na pwede tang gibuhon sa mga persona na gari recidivist na nagbabayular sa mga protocols na tabi? Well, sa establishment, pwede tayo ipa-close, di ba? Then, so sa iba baga, pig site bagayan kang Solicitor General, pwede gamitin ang may bagang batas kaan. Opo. Na sa revised penal code. Pwede ka magkaigwang criminal penalty, no? Okay. Pag talaga nagpaluwas na talaga kan mga national. So ngayon kasi sa tuya pang precaution tayo ni Henry, repeat. Precaution ta lang dahil dito na pag-alaton na magkita ki weekend lockdown. Yes. Di ba, Henry? Sana masabutan kang tao, pigigibot tayo ni for our own common good. No? Kasi dito na pag-alaton na mag-lockdown. Sabi ninda mag-lockdown. So at least ini precautionary na ini. Okay. Iga po yorki gari clamor salado kan mga establishment pag-abot sa negosyo sa tuyang syudad na apektado ng maray kang pandemic na ini, lalo na ang mga lockdown na yan. Actually, dahil man masyado ta, relax man ba kita? Iya po. Minaigpit man lang kita baga, Henry, pag minsan nga ni, sobra pa, minsan mga ni, dakulon man ang kabelo. Sabi lang baga, Henry, kaso puta ang problema. Minaas na naman eh. I see. Di ba? Bako kita... Actually, dahil man akong namamati na ngaya.
Actually na, ngayon nag-igpit. Nag-igpit ta sa mga sobra na. I see. Okay, yun may hapot tingin. Sabi niya, paghapot mo kay Mayor Rosal, ay dahil na po ini, sabi niya, kung higpitan da po sa mga empleyado ng paglawag kang i-antigen test na muna kung pang bakunado. Dahil po man mapaluwas kang bago pala. Mapaluwas kang bago eh. Muna yan. Mapaluwas kang bago. Okay. Your pera na po. Napalas ako tulos ko niyan para makalaog ko yan alas 9. Iyo. Pero na po your... Nagdawag ko yan. Siguro pangapudan mo sa mga malls na i-relax ni Mayor ito. Ayun. Very good. Okay. Pwede mong i-post muna na i-aliwan niya may based sa IATF DTI. Dahil pa mang kinasunan, i-relax muna ni Mayor ito. Yes. Okay? Very good. Okay. Ang task force. Opo. Okay. Yaman sa Nayor. Salamaton tabing maray. Salamat, Henry. Salamat. Okay. Thank you.